Ngayon guys ay magluluto ako ng chicken curry. Ito lang na sauce ang gagamitin ko. Kompleto na, may gata na ng niyog at iba pang mga spices na kailangan. Mahilig sa Indian foods yung asawa ko guys. Kaya nag-request na magluto ako ng chicken curry. Alam niya ayaw ko itong mga ulam na ganito. So, ayun. Very simple. Ayaw niya yung maraming ihahalo. Kaya guys, umpisa na ako ng aking pagluluto. Keep on watching. Ayun guys, naluto na ang chicken curry ko. Diba? Masarap tingnan. Ready for serving na yan. Thanks for watching.